Kaluguran kong kapatag, kingasal pandayanan, way back in the year 2000, inyang magpagaling ko, king pangayo pera ko king puso, tinukna mo karet ang pinsan ko king Manila. At nempong panapon, maglakad ko kitang Memorial Park, ilang exercise. Minsan agad panapon, apansinan ko, ating meto nga babaeng makatalong ko, para paning meto nga puntod. Linapit ko kagulutan ng babae, at kinumpyut kay daditang lalaki, ang makalibing nakitang puntod. Yung lalaki, 26 years old, yamo. At lalo kong migtaka, mo'y tanganak yang mete. Noon kitang harap ng kayang puntod, ating meto nga basong soft drinks, ang pong meto nga yang burger. Apasina na ako ng babae, tinalakad siya, at may kipagkwento yakan ako. Father, nakakalungkot po, magang namatay ang aking asawa. 5 taon lang kaming nagsama bilang mag-asawa. Tapos na ang maliligayang araw namin. I can only live in the good and happy memories of my hubby, of my husband. At ang kwento na niting babae, medayang asawa na keng single motor. Inyang misapong yung kitang meto nga 6x6. At nung ating meto nga bagi, that the woman treasure, yapin niya itang karelang oras ning inuman at kainan king Jollibee. Then yung treasured moments na ning babae, the times that they were together in a food chain, drinking 1 glass of Coke and sharing together a young burger. At nga nanining babae, Father, alam mo, kapag may problema kami, kapag may away kami, tingmo muna ng gagawa ng lalaki, agkat ng minuman ng asawa na, at mangan king kilwan. Pagkatapos namin kumain at pagsaluhan, ang isang tinapay at isang soft drinks, uuwi kaming masaya ng asawa ko ang anak. At nga na sinabi ng babae, alam mo Father, maraming pangarap ang nabuo sa aming inuman at kainan. Nyapin, nakalingwan ng asawa na uling atin lang panahon mi inuman. At dakalang problemang may lutas, uling ilang adwang mi asawa, atin lang time to drink together and eat together. At ikubong kaluguran po ng mi patelang mi asawa, ni Dr. Romy Lacson. Patugutan ng asawa na, ang gatiya tuki kaya for a breakfast or a lunch. Podang papunta laging restaurant, pangandutane ng asawa na panang pane, palmurane, panang bukane. Kauli na, kaya rin dambengan at miinuman, makakauli ang asawa na kaya. At may mamasaya lang pareho. My dear friends, ating meto nga babae, ang pong may asawa, podang may papatela naming gawa ng lalaki, magdalayang beer, at kataning miinuman ng asawa na, podang malasing ng babae, sabyan ng burina, at kaya rin na ng lasingan dat inuman spree. Masaya lang, may kasundo at miyabe pasibayo. Metong ka rin, panugali na rin taong minalin, inuman. Nung din babae, karas ng lunchtime, mag-session na lang, mag-eskwela na lang, karin kwaho table. Karas ng panapon, kaya kalat kaya kayo. Miinuman na lang, karin lele bale. Very good. Pero balo mo sanang dala ng pamaninom at ekapay dalagit ang inuman mo. Huling yung pamaginuman, makasikan banding. You get to know one another. Podang miinuman kayo at salo-salo kayo together. Kitang pulutan.
At nung misan, uling may kakalugura na kayo, may kakabalo na kayo, metong niya mo yung baso. At nung misan, metong niya mo yung tinidor, bangketa gamitan megetang pulutan, tagay-tagay, ing relasyon nyo, enamo amano, enamo relasyon ng beer, relasyon ng baso, wawa king wawa. Uling po ang kaluguran may metong nga tao, may pandirian. Itang inumana ay mo, uling take na nening PM. Ikayong may asawa, nung talagang may kalugod kayo, may pandirian itang baso o kutsara ng asawa mo. Ikang pengari, itang taga na ng anak mo, agyong kanan, uling kaluguran may anak mo, agyang balong mong gematana. It is a deeper kind of relationship. At yung relasyon na ini, bunga nening inuman ang buong pamangan. Nga binigkayarianan ng Diyos, it is always described as a feast. Nung nuka rin ating inuman ang buong nakalapamangan. A time for bonding, getting to know one another, and to strengthen the structures of relationships among ourselves. Imagine a family that do not eat together and drink together. They will be strangers to one another. Agyapang makatong ng laking meto mabali. Imagine a community without agape, without shared lunch or shared meal. Mikalawan laking metong at metong. King minalin na kala fiesta. At ang fiesta din tamang agape. A time to share. Not only the food, but our stories and life to one another. Makiinom na ako mo. Yan ang sinabi na ning Ginoo kay ning babaeng Samaritan. The human approach na ning Ginoo, makiinom na ako mo. Mauyan tanuming Ginoo. Mauyang makisabi kaya katama. Mauya ka rin kaya katamong kaya katamong kaligtasan. Makiinom na ako mo. Inumpisa na yung Ginoo, ining request kaya ning babae. In the end, ining babae, papagbayo nelo. Inaos ng Sir, inaos ng Hudyo, inaos ng Ginoo, inaos ng Propeta, until finally, inaos ng Mesiyas, in Kristo ang magligtas. Bali po, dahil may paglolo, nung atin lang munang panagkat king metong at metong, agkadan may magmerienda, mag-dinner o lumwal, itang palsintan. Uling po, ang mamangan kayo together, sharing a drink together, kanita kayo lalong mikilala, king metong at metong. Inuman, para king maalala, ayaguman. Remember the wedding at Cana? Kay gisa ng lang anak. At metong ka rin maulang ang sangkap ng metong a party, yapi niya yung alak. Yung alak yung babiyan diwa. Bangkit ako mabira ng daya tamo. It increases blood circulations. It loosens the tongue. And it makes the memory sharp. Nabutang may kainom ka. Matalusad na kadila. Takalkagaga na ka. And the wine will help you to enliven your life. To share your stories and your life to one another. Nabutang may kipag-party ka. At di ka nga kakapagkwentuhan. O kaya may lamesa nung may pagkwento kayo. You will end up being friends together. So, my dear brothers and sisters in Ginoo, at katana-katamong miinuman ang pang misulusulo king banalamisa. Misulusulwan tayo kayang amano at yung kayang katawan at daya king banalakomunyon. Inyapin, nung panayang sisimba, panayang makiramdam ka rin amano ng Diyos, lalong maging matigik, lalong maging malalaw, tingke kang relasyon king apong Ginoo. At bota yung metong nga tao at din ang lugar king puso mo. Kayo kagisa na kwento king biyeyo.
Bali po ang pulo kayong mikakapatan. Kaya nga pulo kong kapatan. Best friend kayo nga Chico, at Chikong Tina. Bigbalikbayan niya ngayon. Kaya rin mingmengan at Chikong Tina, 8 o'clock, may pagkwento na kami. Would you believe, mayari kami may pagkwento, alas 3 ng habak. The storytelling is so overflowing. Kaysa sawang magkwento, magplano, mangarap, mag-reminish. Kaya rin mingmengan, may pagkwento kami nga Chico, hanggang naging alas 3 ng habak. Kami mo nga tuwa. Di ko agaway na ka rin haliwa kong atsiyang pong kapatid. Pero nga Chikong hinipat siya kaya rin mingmengan. Bigmula kaya may pagkwento. Das na kaya ning ganing alto. Kaya kagigisan ng kwento. King metong at metong. Nabot ang kilala ming Ginoo. Kaya kakagisan ng kwento. Tungkol king lugod mo kaya at king lugod na kaya ka. Ing Ginoo sasawang magkwento kaya katamo. King banalamisa. At botang tatanggapan tayo king banal na komunyon at king sakramento ning pamangumpisal. Maglago, ing sasaligsig a grasya, kareng kaladwa tamo. Gone are the days, nung nugaring king minalin at ing free-flowing well. Remember those days? Kaya ngarap ning pisamban, kaya ngarap ning covered court. Somewhere in Minalin, kukwento na rin matwa. Dakala free-flowing well, muna bubomban. Mag-flow namin dano. No effort. It overflows. Daka na talaga minalin. Pero yung talaga ni Amano ning Ginoo at yung grasya na ning banalamisa, it continues overflowing. It overflows. Danong amabye. Ababye na ning Eucharistia. Asana pagtulapan tamo. King balang aldo ning biyatamo. Talagang tamo.